Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Hanggang kuya lang daw ako ni Cassandra. Kawawa. Feel good morning ko lang, tits. At sa lahat ng mga nagtatrabaho ngayon at nakikinig sa programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo lang ako sa pangalang Nilo. Mula po Nilo sa Taroy. Pasig City. Hindi siya yun. Mm. Nagtatrabaho po ako bilang machine operator sa isang planta. 33 anyos na po ako. Pero single pa rin po. Nice. Hindi pa ako nag-asawa kasi yung babaeng hinihintay ko, hindi pa ako sinasagot eh. Kawawa na naman. Nagustuhan ko po si Cassandra. Pagkababata po kami, Mm. nasa bangko po siya nagtatrabaho. Uy. Sabi nga ng mga friends ko na bisyoso raw ako. Basic. Bakit? Oh, Kasi nga maganda si Cassandra, hindi naman po ako kagwapuhan, pero loyal po ako. Yun na lang. Yun na nga po, magkababata kami at naging active kami pareha sa church dati. Kaya medyo naging close. Pero nung nagtrabaho na, medyo nagkanya-kanya na rin po. Pero nagkikita-kita pa rin kami magkakaibigan. Lalo na pag trip namin kumain ng mga street foods, mga barbecue, ganun. Kaya, para magkita kami, niyaya ko yung iba para sumama rin si Cassandra. At dito natin simulan. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ikain lang kayo ha, tusok lang kayo dyan, ako nang bahala. Ako bahalang bayad dyan. Ay, ang sarap naman manlibre talaga tong sinilo, di ba, bes? Okay lang ba kukuha ko ng madaming kikiam? Favorite ko kasi ito eh. Tsaka Ito ka lang tsaka dyan. kuya gusto ko din ng squid ball. Tsaka pwedeng makahanap tayo dun sa kabila ng kwek-kwek. Sige na kuya. Ma'am, kompleto to nga akin, ma'am, kompleto to. Hindi ikaw. Ako yung nagtitinda eh, ako yung Si titinda Kuya eh. Nilo, kuya. Ano? Sige, kuha ka lang, ano ka ba? Thank you. Tusukan mo lahat dyan, oh. Brad, ako na Sarap bahala, tsaka lista mo lang. Manong na nagtitinda. Ano yon? May takwa ka? Meron tayo, kompleto tayo dito, ma'am. Wow, baka luma yan. At least alam mo. Sarap no. Sarap Kuya, talaga. Kuya Nilo, sige ah. Uy, nakakaya. Yun na, one. Ay, sana all! Sarap. Sarap. Sarap mo? Ay, sarap nung kwek-kwek. Siyempre. Ma'am, subukan mo rin ako, ma'am. Masarap yung luto Kuya, ko. Manong, umayos kami, asawa ka na.
Paano mo nalaman, ma'am? Siyempre halata, kaya nga ka nga grind na grind eh. Halatang 5 ang anak sa iba't ibang babae. Galaw ka. Paano niya ka na? Paano niya kaya nalaman? Thank you Kuya Nilo. Ang sweet mo talaga. Naku, kung pwede lang tayo maging jowa, sinagot na kita. Pero syempre, hanggang kaibigan lang. Kasi hindi kita nakikita na alam mo yun, ikikiss. Hindi ako sexually attracted sa'yo eh. Grabe ka naman. Diretso mo agad. Wala man lang break yan. Aray ko. Para dito pa lang, hindi na siya mag-expect na porke tinatanggap yung libre niya, nag-assume na siya. Okay lang yun. Sanay na Tsaka ako diba dyan. sa kuya naman to? Oo nga. Tsaka, siyempre, ba't ka naman papatol sa akin? Taga-bangko ka. Kaya nga, ba't ako papatol sa'yo, no? Ay, nako. Kawawa. Ba't ka sumasali, Manong? Hindi. Nagluluto lang ako nito. Fishball kayo dyan, Taxi, dami fishball. na natin. Mag-uwi din tayo Ay, sa sige. mga ano natin, mga kasamahan natin. Uy, ba't ka bang uwi? Nakakahiya naman. Di, okay lang. Sige. Para na, namin yan, alam Brad, mo, yung mga hotdog. bare pati fishball. minimum naman yan. Mura lang yan, no? Kayang-kaya yan ni Lilo. Di ba, Nilo? Kuya Nilo. Oo, okay lang yan. Sige na. Bait-bait Sir, na lang. ka, sir. Uy, ba't mo ko Sakit. inaspiski? O bakit? Di ba pag kapatid binibeso-beso? Beso lang naman yun. Huwag kang asyumero, no? Ay, tanggapin Walang mo na meaning yan. yan. At least kahit kapatid, okay na rin yan. Ba't ka naman makailam? Ah, Asyumero naman tong ano na to. Ganyan talaga ako, marites talaga ako eh. Sismoso ka talaga. Sige, pakyamin na namin lahat. Ay, i-take out nyo na Ayan yung iba. magpasalamat ka sa Kuya Nilo ko. Salamat, Kuya Nilo. Oo, bibilihin niya lahat. Makakauwi ka na sa kabit mo. Ay, galaw-gaw! Ewan ko ba, Colantich, pero wala eh. Type na type ko talaga si Cassandra eh. Wala pa bata kami. Nung nasa simbahan kami, active. Hanggang ngayon. Kaya siguro nahirapan ako maghanap ng babae, ng mamahalin kasi may laman na yung puso ko eh. Kaso ayaw niya sa akin. Ayaw niya ba ng loyal? Kahit hindi gwapo? Ayaw. Ay, sumagot pa talaga. Bakit kaya ganun? Basic. Gusto niyo gwapo, sasaktan lang kayo. Pero, di pa rin ako nawala ng pag-asa. Niyaya ko ulit siya. O, kain ka lang dyan ha. Wala sila Trixie ngayon eh kasi ano. Uwi na Ano daw? Oo. Uwi na, kain ka muna. Inaantok na ako eh. Kain ka lang. Bakit mo ba ako niyaya ng one-on-one? Hindi, Usually sasama kasama naman natin dapat si Trixie kaso busy daw siya eh. baka sinabihan mo kasi gusto mo akong masolo. Paano mo nalaman? Hindi, joke lang. Nakaka-turn up yung ganyan mong ugali. Wala. Hindi ko talaga gusto. Pasensya ka na. Wala naman akong ginagawa. Yan, yung pa-feeling mo, yung parang pilingero ka. Hindi ako natatawa sa ganyan. Wala naman akong intensyon eh. Kain lang naman talaga eh. Wala lang si Trixie. Ma'am, ano? Ikaw din, kuya. Ako rin yung nagbibenta. Suki niyo ako eh. Di ba pwede suki? Ikaw din yung nagtitinda? Ako rin. Ang dami mo namang malasakit center. Ano? Hindi na tayo. Ayan, pancake. Meron din tayong ano. Hindi na tayo. Ito lang naman, Neneng, ito meron- lang naman kaya mong Karyoka. libre sa akin. Banana Q. Pili ka, ma'am. Maruya. Walang iba, Nilo. Ito lang talaga yung kaya mo. Tapos gusto mo. Di ba trip? Okay naman sa street food. Yan yung trip Oo, natin. pero hindi everyday. Alam mo naman kami mga babae. Pabago yung isip Hindi naman to namin. everyday. Kailan ba tayo kumain? Pero Huli everyday kumain ko ito last week. binibili kahit di mo ako nililibre. Galit ka. Hindi na isar lang talaga ako sa mukha mo. Ano? Ano ba sasabihin mo? Hindi, ano kasi,
Alam mo naman na may gusto ako sa'yo, di ba? Eh, di ba, may boyfriend na nga ako. Ha? Kailan pa? Sorry kung late ko nasabi. Para lang hindi ka na mag-expect. Teka lang, baka gawa-gawa mo lang yan para... Kaya wag Para mo na umiwas akong sa akin. lapitan, Nilo. Kaya tama na. Hindi yung totoo. Ba't naman ako magsisinungaling? May boyfriend na nga ako, si Dudes. Ayan. Ah. Hubad kami kahapon. Tingin? Ayan hubad. Nag-order. Hubad kami, ayan. Ba't yung sinabi na may boyfriend ka pala? Yun, sinasabi ko na ngayon. Kasi sinabi ko na yung last time nung nililibre kami, wala ka nang asahan sa akin. Pero makulit ka. So, kailangan ko nang mas maging harsh ngayon. May boyfriend na ako, taken na ako, so wala ka ng pag-asa. Pasensya ka na, Nilo. So, hindi mo na ako madadaan sa mga tuknening, sa karaoke, sa banana queue. Kahit favorite ko siya, hindi naman kita gusto, walang impact sa akin. Ganun ba yon? It is what it is. Hindi mo sinabi, may boyfriend ka na pala. Sinasabi ko ngayon. Tinatry ko lang maging nice sa'yo, pero pushy ka. Sorry. Ba't naman ganun, Mars? Ang Ba't bait na ganun, ni Nilo eh. Oh, mabait siya. Wala naman ako Ay, sinabing that's masama yung so- ugali niya at babaero siya. Sabi ko nga loyal siya. Pero paano yun? Hindi ko siya gusto. Hindi ko siya mahal. Tsaka may boyfriend nga ako, di ba? Sabi ko. Sinagot mo ba yung ano? Hindi, syempre joke-joke lang, no? Sabi ko na eh. Si Nilo na lang sana. Baka masagot mo yan. Babaero yan. Sino ba yun? Hindi ko nga sagutin si Dude. Si Dudes. O, babaero yun. Oo nga, hindi ko Tatlo na na nabuntisan doon. Hindi ko nga sinagot. Ano ko lang, para lang tigilan na ako ni Nilo kasi naiasar na ako sa mukha. Yak. Grabe Ew. ka naman sa kanya. Ew, bakit grabe pag hindi gusto? Anong gagawin ko? Anong sabi niya, Trix? Ay wala. Sabi niya ayaw niya talaga sa'yo. Sorry talaga. Ginawa ko na lahat. May boyfriend na pala siya. Dudes. Yung si Dudes. Ay, talaga ba? Sorry talaga. Kaya nga, Nilo. pasensya ka na. Oo. Ay kayo na lang. Hindi ko rin siya type eh. Mukha siyang jutes. Diba? Grabe ka naman. Pasensya ka na, Nilo. Gusto ko kasi yung wild. Hoy! Kaigat! Sorry, Nilo ha. Sorry, Nilo. Siguro, hanap ko na lang ng tulad mong loyal, pero mahirap na. Kaya na lang na Trixie. Sample. Hindi ko rin makis eh. Bakit? Hindi ko rin siya makis. Kaya, basta hindi ko, parang hindi ko Padre. siya makis. Hindi naman bad, pero... Hindi rin friend siya. lang tayo. Oh, friend lang kami sa'yo. Pasensya ka na, Nilo. Siguro mag-dating app ka na lang. Tsaka wag mo nang asahan yun sino yun? Si Cassandra. Cassandra. Hindi kanya bet. Gusto mo ba yung pinagsisiksikan yung sarili mo, no? Hello! Salamat sa tulong niyo, ha? O walang mang-real talk sa'yo, kundi kami lang din. Yung iba pa plastikin ka, kami i-real talk ka. Go. Bugs. Okay, so maghanap ka na lang nung yung kaya... Yung gusto ka. Kaya kang ikis. Oo. yung Marami gusto naman ka. yan online. Online na, baka iba yung... Baka yan, iba yung dumating pag in-order mo na. Oo. Yun Expectation lang. versus reality. Reality. Pero Go. salamat talaga ha, sa tulong Of niyo. course. Wala na talagang pag-asa ko lang, Tits, dahil kahit kaibigan niya, nagpatulong na ako, mga kaibigan namin, kababata namin, churchmate namin. Ayaw daw talaga sa akin ni Cassandra. Kuya lang daw talaga turing niya. Ay. Hoy! May matutulog ka dyan! Kuyat eh. Masakit man, ma-real talk, pero wala na akong magagawa. At least alam ko na po na talagang wala na akong pag-asa kay Cassandra.
Mula noon, hindi na rin kami nagkikita. Hindi ko na rin sila nalilibre ng street food. Kaya ako na lang kumakain minsan ng mga tokneneng, tofu, mga Betamax, barbecue, ako na lang. Bagay, nakatipid din ako, pero siyempre mas gusto ko nandun si Cassandra. Makalipas po ang halos 1 taon, wala na akong balita sa kanya. Pero one day, tumawag po ako sa mga kaibigan namin kasi may tinatanong lang ako. Tapos biglang na-open nila na nag-resign na pala si Cassandra sa bangko na pinagtatrabahuhan niya. Nagkasakit daw ito. Siyempre bilang kaibigan pa rin naman kami, dinalaw ko po siya sa kanila. Kuya Nilo? Oh, kumusta ka na? Ano nangyari sa'yo? Ba't naglo-long sleeve ka na? At saka parang nalalagas yung mga buhok mo. Pati Sorry, kilay mo, anong nangyari pala? nagkaroon kasi ako ng immune system problem. So, na-stress daw yata ako kaya nagkaroon ako ng psoriasis. Anong sakit mo? Psoriasis. Pero hindi ako nakakahawa. So, huwag kang matakot. Pasok ka! Pasok ka muna. Thank you sa pagdalaw, ha. Na-appreciate ko yung concern mo. May dala akong pwede ka pa ba nito? Street food? Medyo baka kasi inisip ng doktor, baka malansa kasi yan. So, baka mag-aggravate. Sige, wag na lang. Huwag na itong kainin. Pero, nadidiri ka ba sa akin? Di ba't naman ako madidiri sa'yo? Binisita nga kita. Kasi Ganyan pala yung sakit mo, yung sa balat mo. Oo, kasi malamig na season ngayon. So, trigger talaga yung season, pati yung season natin dito sa Pilipinas. Tapos minsan mainit, minsan malamig. So, yun. Pangit ko na ba? Kakahiya, no? Hindi naman. Ganda ka pa rin naman, kahit may sakit ka. Talaga? Psoriasis? Talaga? Okay pa rin sa'yo yung itsura ko ngayon. So, Oo, ibig ganda ka pa sabihin, rin naman. ibig sabihin, pwedeng maging tayo? Ha? Wala naman akong sinabi. Hindi, ang ibig ko sabihin... Di ba tanggap mo ko? Di ba mahal mo pa rin ako? Teka lang. May tanong lang ako. So, wala ka na sa bangko? Nag-resign ka na? Wala na kasi nga, kailangan din ang bed rest. Tsaka nahihiya na ako eh. Sobrang nade-depress na ako sa sakit ko din na to. Kasi kailangan ko mag-long sleeve. Tsaka nakatago lang kasi meron din ako sa leeg. Tsaka sa buhok. Buong katawan ba yan? May mga parts na wala. Pero pag gumagrabe yung stress ko, naglalagas yung mga balat, nagbabalat. Kahit may mga gamot. Buti na lang andito ka, tsaka mahal mo pa rin ako. Ako baka mahawa ako nito. Salamat kasi napatunayan ko na mahal mo talaga ako, tsaka malinis yung intention mo sa akin kahit may sakit ako. Teka lang. Di ba may huwag mo muna ko yakapin. Kahit parang nadidiri ka. Hindi, di ba may boyfriend ka, yung dudes? Sinabi ko lang yung para tigilan mo ako dati dahil... Ha? Oo, kasi baka saktan mo ko dati kaya sinabi ko lang na may boyfriend ako pero wala akong boyfriend. Hindi mo pala boyfriend yun? Tinitingnan ko lang, tinetest lang kita kung totoong yung intention mo sa akin. Pero ngayon, gusto na kita. Gusto ko ituloy na natin yung kung anong meron tayo, Nilo. Wala naman tayong itutuloy kasi di ba matagal na akong huminto tsaka pinahinto mo ako kaya wala nang itutuloy. Bakit mo ako dinalaw? Ibig sabihin, mahal mo pa ako, di ba? Tsaka, Di ba magkaibigan tayo? Sabi mo nga, parang pero may mga magkapatid. kaibigan ko Parang hindi... bilang kapatid, binisita kita. Kasi gano'n naman talaga, di ba? Hindi Bilang kapatid yung tingin- ka-churchmate, bilang kababata, gano'n. Di ba? Hindi bilang partner. Hindi, kasi girlfriend? naka-move on na rin ako sa iyo Hindi mo May naman... girlfriend na rin ako. Pala. Niloloko Si mo ako. Janice nasa Japan, oo.
Wala siya ngayon, OFW sa Japan. Sinasabi mo lang yan dahil... Ay, hindi Sabi naman mo. ako tulad sa iyo na nagsisinungaling para lang umiwas. Pero Nilo, di ba mahal mo ako? Dati. Pero may Janice na kasi ako nasa Japan. Sorry ha. Nilo, gumaganti ka ba sa akin? Kasi may sakit ako Hindi sa balat ngayon. Hindi ako gumaganti. Bumisita lang talaga ako kasi nga, kahit pa paano, naging magkaibigan tayo, di ba? Pero tanggap Pero mo hanggang naman. doon na lang yun. Kasi may girlfriend na rin ako. Nilo, Teka lang, wag Di ba mo tanggap akong mo? yakapin kasi baka magalit yung girlfriend kong si Janice na nasa Japan. pero bakit nandito ka? Kasi nga, kaibigan tayo, binisita kita. Hindi, alam ko more than that meron. May nararamdaman ka pa Wala na para talaga. sa akin. Nilo, Ay, teka lang, may gagawin pa pala ako. Sige, ayaw mo ba Nilo. itong dala kong street food? Dalhin ko na to, Nilo, ha? Bye-bye. sige, ako na yan. Ako na yan, akin na lang. O sige, kainin mo yan. Mauna na ako, ha? Nilo, Basta, dalawin mo pag may ako ulit. tignan ko, medyo busy rin kasi ako. Ngayon lang ako bakante. Ingat ka palagi, ha? Nilo, mahal kita, Bye-bye. Nilo. Nilo! Sige sis. Bye-bye sis. Nilo! Show me the meaning